Good morning, good morning, good morning! Welcome sa aton nga programa, ang hotduo sa IPPO, ang Kapit kag Balita. Kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lido Jr. At Police Lieutenant Maria P. Ubitin. Kami ang magdala sa inyo sa mga very recent nga mga updates sa atong kampanya sa aton nga pagtingwa nga mapadayon ang kaninong kakatawhayan sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Yes, so mati kamusta ang imong adlaw? Kanami sa isang kapag-ahan sa akong pamatsag subong kay siyempre kay after exercise na naman ako. Yes, ang pag-exercise is always the part of our routine every morning. It's kind of 30 minutes na siguro. It's really good para mapadayon natin mas ang ating immune system against sa sininga padayon mga challenge sa bilog na kalibutan in COVID-19. Yan. So, I think we look forward in ang mga demonstration mga umitin sa iyang mga simple ng mga exercises nga makabuligid para namin aton lawas. Yes. Kaya siyempre sir may mo ganyan ang pag-inom sa duwa ka baso nga lukewarm Water every morning. Before anything else, kada aga dapat lang lukewarm water. But this time, because tapos na kita sa lukewarm water, kape na aton yung ginakonsuma sa mo. By the way, ma'am, I would like to acknowledge ang support sa national leadership, sa national office, especially kay Police Brigadier General Harris Pama. Kanami kayo, we are so happy, Sir Harris, nga gina-post mo sa Police Digest sa Facebook ang among programa. Maraming salamat po talaga, sir, at least actually yung Police Provincial Office. And we're hoping na magkaroon ng impact ito sa ibang police units man, Yes. And of course, we would like also to greet our avid fan. There is sa Kanbagaton, si Tatay Jose Tutanes, part sa mga morning ni Tatay Jose Tutanes, ang inyong pagtanaw sa hotduo sa IPPO. Tay, good morning! Mayong aga, tatay. Tapos sa tapos na siya kapang, pamubo sa iyaman, and automatic na, dahil siya dapat magpupun sa aton sa Kapit kag Balita. Yes, sa aton magdaman tumalanaw, please don't forget to share our video para mapalabot sa iba natong namang kaupdanan nga ang atong dili ka ginahatag nga programa sa inyo. Siyempre sir, atong i-greet dira ang atong classmate from Bacolod, si Lieutenant Vinson. Mate, dimbayaan mo kami din. First lang, paano ka da? Kamay pa kasi Sir Vinson will also initiate ining klaseng programa kapag balita man sa Bacolod, para ang ating mga komunidad will be keep updated man sa nagkakatago sa kampanya sa kapulisan, kag-iban pa mga informasyon na pwede natin ma-share paagi sa sining live streaming sa Facebook. Okay? Kag of course sa atong mga kapulisan diri sa 42 kakabanwahanan kag isa ka component city sa probinsya sa Iloilo. We're hoping that in a few minutes you can already be with us sa sining ating programa. Siyempre atong greet ang atong mahugod pagula gid nga pahuway nga provincial director namon si Police Colonel Gilbert Guerrero. Sir, mayong aga sa tanan. Good news sa ating mga taga San Joaquin dira, because sa subong alas 10 sa aga, ika-launch or inagurahan ang Balay Silangan. So I think this will be the 22nd Balay Silangan nga pagka-inagurahan sa probinsya sa Iloilo. And this is amazing, Ma'am Ping. Because I think sa bilog na Region 6, Iloilo Province ang may pinakadamo ang Balay Silangan na established. This simply shows nga ating mga local government officials, ating mga local government units dito sa probinsya sa Iloilo are really very supportive and determined to end illegal drugs dito sa ating probinsya. Yan. Kaya of course, ating nga hugot for the day. Hugot natin, pampag-goodbye para sa subong nga adlaw, ating kinakot si Wesley Snipe. Kailangan sa iyat Ma'am Pingping. Ang bali gani, don't stop when you are tired. Wow. Stop when you are done. Yes. Ikaw, wala ang babae nga wala kinakapoy. Ang babae nga hindi katulog ko may ara pa ulo bravo. That's Ma'am Pingping, no? And I think everyone should be inspired to always accomplish things.
hindi makilalan abi mga dagko-dagko ang dapat natin i-accomplish. Many abi sa mga pumuluyo are getting discouraged every time they fail to do something great, no? Because mga damo sa atin abi gusto natin i-change ang world. Ang bal ni Mother Teresa, many are thinking to change the world. Many are thinking to do great things, but only few are thinking of doing small things. Small things, di ba? Ang small things, if we keep on doing small things, ang unang pinag sa dako na bagay, di ba? So, dun sa liwat, ang balik nila si Snipe, don't stop when you are tired. Stop when you are done. Yan. Kabay-bay ini sumulat daw will inspire everyone, especially natin mga kapta natin sa Kapitang Balita. Yes, ma'am. Kaya siguro, iba ito natin kay Ma'am Pingping. Ano bala ang mga headlines? Ano bala mga mainit o nagkabaga-baga balita na among pagdalon sa sininga programa? Ma'am Pingping? 3 ka mga wanted person nadakpan sa separado nga operasyon sa kapulisan. Kag-4 ka mga persona ang nagdeposito sa ilang armas ang nag-expired ang mga lisensya. Kag-aton man Pingping pagkatara kayo subong in-update sa nagapangtunto dira sa 5th District. Yes. Na nagtikima sa atong mga pumuluyo na pigado man, baog natunto pa sila ining swindler dira sa Banwasang Istansya. Ibalo natin karon ang update sini, no? Of course, Ma'am Pingping, before kita magkata sa mga balita nato, i-remind natin na atong mga pumuluyo nga padayo ng atong pagkampanya pato COVID-19. Yes. So, syempre, atong gyapon na pagkatandaan ning bida solusyon sapat ini para hindi magdamo kung nagpagiging COVID-19. Syempre, B, bawal ang walang face mask or face shield. Our gadget technology na mo gina-maximize na mo, that's why ginadakuan na mo ang mong tingog para makaabot sa inyo sang dako nga barrier in answer sa inyong request man. Isang assurance naman sa inyo is, considering na we are working in the same office, wala man kami nag-contaminate sa isa kay isa. So, again, bawal ang walang face mask, extend tayo sa ating mga kamot, lumisa siya ng 1 metro. Again, and please, hindi nyo man kami sitao sa aming na distansya. This is the only space we have. Ang technology naman yung gamit is so, ano pa, hindi pa high-tech. Gani, ang importante rin subong sa amon is mapadala sa inyo ang mga informasyon na kinanglan kit nga aton nga paabot sa inyo. Okay? That's what matters most. Yes. And of course, alamin ang tamang informasyon. I think Ma'am Pingping, more than 8,000 naman ang bago na COVID positive sa bilog ng Pilipinas. Kaya we should stop, no? We should stop ining ang padayon ng paglapta sa COVID-19 pagiman sa pag-observar sa ining bida solusyon. And of course, ina-remind mo naman ka mga padayon ng ating kampanya sa Uplan, Likan, Tokhang kontra Armas Luthang, no? Ang kriminal mo din ginama sa inyo is that ini mga armas Luthang ng Pingping na wala sa lisensya or expired ang lisensya, amo man usually ang ginagamit sa ibang nga pumuluyo naton para magkumiter sa ibang mga krimen. Diba? So sa ulo sa atong balita, ang una sa lambala namon, 3 ka mga wanted person na nadakpan. So sa una nila ang Maniway MPS, may nadakpan na top 8. Wow. Most wanted person. Wow, congratulations to Maniway MPS. Siyempre, yung pangunahan nila ni Sir Police Major Elizar Climacosa. Pagsang iyang Enrique Robles. Abi ka rin ako si Sir Santo, Police Lieutenant General, abi ka rin na-assign sa ato. Then iya ka rin halang is General Enrique. So, ang ini siya, sir, na violate mo, rape ini siya. Amo siya nga top 8 ni siya sa municipal level. Municipal level. Yes. Okay. So, congratulations din sa aton niya Maniway Pingping sa pagkadakot niyo sining kay Edgar Libres, 49 anyos, kasado kami sa Dintis ng Barangay Mainit, Cuartiro, Capes. Congratulations! Ang ikadua, ang Baruta Nuevo MPS. Congratulations! Hindi naman niya nga nadakpan
amo si Rodolfo Villa Jr. Walintay sa isang edad nga taga Barangay Cruz. Barutak na ibo. Sabi malapit ito sa amon nga housing ha. Tricycle driver, kaya kini siya may kaso na frustrated homicide, kaya kini siya subject sa warrant of arrest nga may criminal case number 21-9957 naging issue ni Judge Dominador Casipli sa RTC Branch 68. Again, congratulations sa ating mga personnel dira sa ating mga kaptanan, may lulukaw sa Barutak Nuevo Municipal Police Station. Yes, kagang ikatatlo, amo ang San Joaquin MPS. Wow, sa liwat, classmate ko natin, sir, ako ay si Police Lieutenant Diosio Estacio. Yun, Bok, congratulations sa iyo at sa mga men mo dyan sa San Joaquin. Junicio Estacio. Junicio Junicio Estacio. Estacio. Yes. Thank you so much, Gay. Congratulations sa San Joaquin PNP sa paghanap ninyo kay Candelaria Pamor. Kasado kay Presidente sa Barangay Balabagong, San Joaquin, Iloilo. Hindi siya dahil sir joint operation, hindi siya Operation. together ni Police Major Wilmar Bolivar. Sa aton Regional Maritime Office 6, no? Kakini si Candelaria Pamor, may kaso na estafa o conswindling, no? Congratulations sa aton San Joaquin MPS. Sa aton ika-apat, congratulations sa Dumangas Municipal Police Station sa inyong pagkatapos sa isang wanted person, si Danilo Domitorio. 57 anyos kasado kaga residente sa barangay Pilimon Ford sa Sambig Banwa nga ini siya ang may kaso nga natubang reckless imprudence resulting in homicide and slight physical injuries, no? So galing lang, hindi na siya na-aristo. Wala na siya. Hindi na siya na-aristo. Na-implement na ang warrant, pero only to realize kaya ini nga ito nga suspitsado sa siningasala napatay na sa 2017 pa. Again, hindi man useless ang effort sa ating kapulisan sa Dumangas because this will madiklag, no? Mapagamay ang numero sa mga warrant of arrest na pending pa for implementation. Sa atong mga pumuluyo dira kaisa nagareklamo ka mga dugay na implement yung mga warrant of arrest patok sa mga suspitsado na naghalit sa inyong kabuhi. Hindi tungkol nga, hindi matapos abi ang mag-gather sa information ng PNP. Ano pag sir, sa kadamong malapit ng kaso man sa korte, natambak lang, so ano na siya. May isa-isa. Rest assured, the moment nga mapadala sa atong kapulisan, ini mga warrant of arrest, padayon na siya ang monitoring sa whereabouts sa sini mga suspitsado. Yes, pag kuligalay na sila, hindi lang man ang inang istasyon, ang magdadakot sa sila ang suspitsado, kayo kung nanabos sa iba niya lugar, yes, sir, dakpon man ito sa dito, kaya ang warrant of arrest, so pwede na yung makalabot sa iba na siyang lugar. Yes, kahit sa atong mga pumuluyo, mag-alipat na kita, kaya we have to check. Din ang atong mga tapadbalay, may bakit sila man may mga wanted din sila, may mga kaso sila na dapat atubangon, gani i-report natin sa atong kapulisan. Yes, so bago natin pagayon ng atong nga balita, atong pag-acknowledge I see ako Carl Delphine watching. Good morning sa inyo, si PJ Bunda. Sa istansya. Yes, kasi Joseph Pinel Terante, ang classmate ko nga, kabuo, sini taga-alam, sini nga si Joseph Terante. Good morning sa the host duo in IPPO. Greetings from ICPS3. Yes, araw sa atin sa araw. Ang safe everyone. Ang pimpitin natin dala sa araw, mabakas ng mga grupo no? Kaga isa dira, of course, ilan na Technical Operations Center or Operations, si Sir Joseph Renel Kirante. Halong-halong mo sa pagservisyo dira, haro is one area sa Magstrito sa Iloilo City. Kagda ko ang populasyon dira, almost sentro sa commercial man, kagagana sa atong mga pumuloy dira, or sa atong mga kapulisan, halong-halong interview. Yes, so may mga bisita galing ko na one of these days. At syempre si Ma'am Cristina Tilain. Good morning sa tanan. Have a nice day ahead. Yes, of course, ang ating Abin Farm sa liwat, sa Kagpakoton, si Tatay Joe Butanes. Yeah, happy watching. Tatay Joe, siguro mapatindog kita na sa trumpa sa Kagpakoton para mabertian na sa inyong mga tupad-balay ang aton nga balita sa programa, kapag balita sa IPPO. Pwede man ang balo natong tayo si MJ. Ang imo nga cellphone, butangan natin sa wire para bakla na lang sa speaker na. Sa sakop pagitan na. Yes. This is
inspired kami ni Mang Pingping nga mag-start sa nga aton nga adto sa Adityo Kapikag Balita, especially knowing that there are people nga nagasunod din sila nagasubaybay sa dahil si Tatay Joe. Of course, si Ma'am Christina Tilain always sitas with niya ni mo mga si Joseph Ferrante. Always present. Nag-apon din nga mga kapulisan sa probinsya sa Iloilo, nag-join sila sa akon ang ating Police Community Affairs Development Unit or section sa mga tanang estasyon na nag-aupod din sa ating programa. Thank you so much, Kid. Please keep on sharing this video para mas madamo pa kita ng mga Ilonggo na malabot, hindi lamang din sa probinsya natin, kundi sa other parts of the country and other parts of the world. Sir, pasensyahan nyo lang, kay ang amon diri nga monitor, kung kaisa tapos na kami sa amon nga Kapikag Balita, Yes. may ara dali kami na skip mo wala na ako nag-read. Ginapasalamatan nila na ako ng inyong pag-antabay sa amon. Rest assured nga ginapasalamatan nila namon, no? Hindi lang amon mabasa, lang galing na namon yung after Yes. na namon live. Yes. Kaya isa pa namang ginapasalamatan din, ining-apat ka mga persona nga nagdeposito sa ilang Luz for Arts kahapon nga adlaw. No? Ang muli sa sila sa basang panawagan nato, no? Salamat din na madamo. Hindi kami ni mapingbigyan ma-board or matakpan sa pagsulit-sulit sa ginatawag nga oplan, tokhang, armas, tuthang, kay tungkol sa inyo magsabat sa ating panawagan. Ang armas oplan, tikal, or tokhang kontra armas, tuthang, ginapa-implementar din sa Iloilo Police Provincial Office, agod nga ganyaton, agod nga encourage, agod nga imbitahan, ining mga kauturan nato nga may mga loose firearms, na kung pwede sa pangwala lisensya, deposito nyo na sa aton nga police units. Or kung ina siya loose firearms, nga wala ikaaging pa lisensya, ina mga homemade, bawal inyo na ina-surrender sa ating kapulisan. I think mapingping, nag-grow ang awareness sa ating mga Ilonggos na saligan nyo ang kapulisan. Let the police carry the firearms to protect you. Para hindi na kamuda, nagambala pa kamuda, wala yung almas po na. Yes. Kaya of course, pinapasalamatan mo natin doon ang pagpipig. Ang pinadayawin natin ang mga police stations natin. Ngayon nag-echo sa ating information nga ini sa ating sa ilang mga kumuluyo, resulting man sa sining pag-deposito sa sining mga Kasi syempre ang ating sir ng mga barangay officials, sila kayang ibang dili, in turnover sa mga barangay officials natin, very good. Meaning, kung ang ating kapitan, ginapaagyan, ginasaligan sa ilang kumuluyo para mag-deposito sa mga loose firearms nga ini, meaning, dinatahak ka po sa inyong mga kumuluyo, sa inyong mga constituents. Kaya siguro example ni, like for example, ini sa aton sa aton nga Carles, hindi nga huwag kayo na hindi yan ang gina-deposit ng mga firearms. May edad din si tatay, si tatay 7 anyos na, kaya deposito niya niya na loose firearms and hoping na i-renew niya ang iyong license. So wala problema ang magpupot sa armas provided na hindi siya may lisensya. Okay? Ang bawal malang ang pagpupot sa armas tuthang wala sa lisensya. So, Carlos Kelvin, congratulations man because sa inyo nga masupog, agresibo ang kampanya dira na ma-encourage man si tatay na magdeposito sa iya na loose firearms. Siyempre, ang ikatatlo, ang dili naman siya sa singlet. Congratulations man dira because may isa naman ka-45 na pistola ang turnover temporarily for custody sa ating PNP sa ating proseso ang firearms. No? Kaya of course, sa aton nga Maasin. yes, congratulations man sa inyong kampanya dira. Nga nakalampot sa sining persona nga deposito masaya 9mm pistol. No? O apat kabilog for one day. Nag-deposit. Kung nagkigan ang atong balita, nag-surrender, so kung nag-deposit, kung silingon ang atong sir panawagan, it's very effective. Thank you so much, Ed Kaga. Sa inyo nga nag-share sa inyong video, part ka mo sa sining success man sa atong kampanya because who knows, tungkol sa pag-share sa videos, ang inyong mga amigo, inyong mga himata, basi inyong mga kasimaryo, babatian nila ang atong panawagan, kaya sabto nila, hindi nga panawagan na i-surrender ang ilang armas tuthang, paagi man sa aton ng programa, Oplan, Tikal. Ay hindi sa liwat unamon ang inyong pag-surrender o pagpa-deposit nyo sa inyong armas, libre na.
kumiara pa kami gani actually Yes. nga Bihon. gihon nga isa ka programa sa tang mga nagsurrender sir no. And very exciting. Very exciting. Because ining konsepto Yes. sa para sa nagkasulbi sa ilang Star Arts, ginasuportahan kit sa ating Governor. Yes. Governor Toto Defensor Jr. Kaya tinatapos na namin ang papilis para na ma-fully implement ang inyong Yes. programa. Yes. Kaya, Please, good morning. Good morning sa ating nga ambyan sa Campo Delgado sa R10, no? Ang information. Good morning to Ma'am Grace. Ma'am Grace Tansiado. Good morning, good morning. Ulit na din sa IPPO para maka-join nyo sa aming programa, Kapitan Balita. At syempre si Luciano Abilar. Good Sir, morning. good morning guys. Good morning, sir. Yes, luwas na mga kampanya natin sa Armas Luthang sa COVID-19. Isa pa sa natutukan sa aton nga kapulisan sa Iloilo Police Provincial Office ining pag-implementa sa Babae Bangon Project. Yes. So, Ang Babae Bangon Project, isa rin siya sa inisyatibo going to be the best practice of Iloilo Police Provincial Office nga naga-edukar, naga-implementa sa mga lahi para sa mga babae at sa ito naga-empower sa mga kababaihan paagi sa mga livelihood training projects nga in partnership with the local government kag sa other agencies ng gobyerno, no? Exciting, ma'am, no? exciting kag actually sir, overwhelming man ang suporta din kay Ma'am Joso Yes. na dila sa Santa Barbara ang aton nga chair Vice Chairperson Chairperson. sa Advisory Council for Babae Bangon Project Yes. and of course behind man dira sa singing proyekto si Reverend Father Yes. Iniego, ang parish priest sa Ahoy, nga sila nga gusto para malapat pagit ang malabot sa Babae Bangon Project at mas dako pagit ang mga babae naton nga matagaan sa puso nga malindugan sa ilang matarong kakasang ilang role sa ating community. Yes. We want our women to be more productive and active members of community building or nation building. And of course, kinadayawin natin diri ang aton nga DPDA, si Yes. Police Lieutenant Colonel Ruby Cumban. Aha, Sa isa niya sa iya mga matahong nga ligasiya diri sa Iloilo Police Provincial Office ining Babae Bangon Project. Mag-retire na sa serbisyo si Ma'am Cumban by May 1, but again, she will be remembered best siguro isa diri is because of this Babae Bangon Project nga na kita damo-damo ng mga LGUs na nagsuporta because masaya pag-imakas nga makumbinsi ang mga mayors na suportahan. Yes, yan ka. Kag mag-ihon sa mga programa para hindi lang po nga maedukar natin ang kababaihan natin sa ilang nga pinamatarong o kung ma-implementar natin ang mga lahi to protect them, but also to empower them. Common ating mga things sa mga atong kababaihan na naabuso sa kalalakihan, ining dependence nila Financially dependent. So, ang nasubok ang ina-address sa ating Babae Bangon Project, Yes. na paagi sa silang mga livelihood training, magiging financially stable, magiging financially independent ating mga kabaihan, para they can assert their right. They can assert their right. Ang punto gani sir, ako na share sa imong ligan, tamo ako gingawilan na kaso before sa violation sa 926 to, timagin na laban na Yes. kababae na nakalaman ang kabataan, pero most of them, isa gani hindi niya dahil, bakit dahil ng kaso, kaya malun, ma'am, single mga matrabaho para sa Masagot sa amon. masagot sa amon. Kung hindi siya katrabaho sa bumadlaw, ay kami kikangon. Yes. Right? Aside from the Babae Bangon, of course, coming soon, ang amon na tindog lalaki man. Mga babae tindog lalaki naman kami. Kaya kami ang Bonifacio Movement dere. Kung may Gabriela, may Bonifacio Movement kami, na naman niya, suporta namon sa mga kalalakihan, at pinagdan mas ang suporta sa kapulisan, agad nga ma-ensure na maprotektahan naman ang kinamataro. Ako kapatigin, nga sa domestic violence, hindi lang babae ang nangingilima mga Yes, I agree, sir. may mga lalaki na kinaabuso sa mga kababaihan. Ano lang sa maluming nga lalaki ang mapapagros ka mga kababaihan. So, dapat ang Iloilo Police Provincial Office, mga pangunaman sa kanya, agod edukaron, dapat i-enforce man ang mga lahi na mag-protect sa kalalakihan at the same time to empower ini mga kalalakihan na mapanindugan man nila ilang ang pinamatarong, mapanindugan man nila mga roles sa ating community. Di ba exciting ang hindi? Exciting. Balancing? So, duwa ka
programa, kag damo pag ikani nga innovation na nagluman with the help ni Sir Francis, ma-materialize sa ginanatanan. Kahit hindi lang of course sa ako man. What I mean that I think is tatak na gid sa mga Ilonggo Cups na very innovative. And I think that's one thing that we should also encourage sa tanan ng mga police units. Because ang reality sa atong community, gabar na siya from time to time. Actually, sir, ikaw na naman nagambal, nadila sa atong police station, may mga innovations na sila. Pantayan ninyo sa tanan na 42 kag isa ka city naton. Amo na siya amat-amaton kadtuan i-review na mo kung ano ang mga best innovation, mga best Best practices best ninyo. practices ninyo dira ay sa subong Yes. ako na ang bagong nga best Best practice officers, si Ma'am Pingping, so matutukan na sa buong review, ining ating mga babae, ang ating mga initiatives Yes, sa lower units para ma-highlight pa natin. At baka who knows, ma-implementan natin or ma-share natin sa iba ng mga kabanwahanan, especially if you share the same peculiarity as regards to issues and concerns of peace and order. Kaga, si Ma'am Pingping man was probably ang ating magiging project manager sa ating Festival of Best Practices. Ating showcase through social media ining mga inaobras sa atong mga police station na nag-address sa peculiarity on peace and order sa ilang areas. Yes, so ipabugal nyo da sa lower station at pabugal nyo kung ano nga da yung mga innovations nyo da. Yes. Diba? Si Ma'am Mary, Ma'am Mary sa Evangelista sa Torno. Perfect. Thank you so much daw ang hindi absent sa sinyal ng programa ka pinagbalita. Kaya kabay ba nga padali ka mo itong matakan sa sinyang mga impormasyon nga ginahatag natin sa inyo because this may be the answer sa aton nga ginahandong nga ang Iloilo province will be a safer place to live, work, and do business. Ma'am, God bless you too also. Diba? Kanami kanami sa Lumaching po, especially sa IPPO, very active ang ating provincial director, very result-oriented. Similarly nga, grabe supportive sa ating gobernador. I think this is the perfect timing for Iloilo province na ma-attain na natin ang ating goal of becoming a peaceful, orderly, probinsya sa bilog na hindi naman sa bilog na region. But hindi lang sa in the whole country as well. Diba? Kaya that excites us, kami nga miyembro sa Ilonggo Cups, kami nga dali nga kabahin sa home of the Ilonggo Cups, ang Ilonggo Provincial Office is always motivated to perform our duties and mandates because we believe nga tuhod na sila makita na suporta sa mga mayors, sa mga local officials natin. Overwhelming. No? Ang kapulisan natin, ma'am, ano gusto? Ako personally, doon hindi ko yung makapoy sa pagtrabaho kung bakit you are supported so well. Tama, sa kami pa rin sila inang atong nakakapulisan sa Igalong, pinabala na kapanundo pa rin sa ibang malikotang isip. O silingon, hindi ko wala maguntat nga kung hindi niya nima akong tapos with the support pa sa LGU, sa ilang active LCA, wow, grabe. Kaya sa ating mga kapulisan kayo, palihog pukaon natin, i-revive natin, kaya ibalik natin ang engagement natin with our advisory councils, kaya sining mga sector representatives no, sa ating mga kabanuhanan will really help us propel our services na mapa-improve natin ang serbisyo, maging more responsive ang initiatives natin na pag-implementan, especially this time of pandemic, na-prove natin how effective ang ating bayanihan kiosks during sa pandemic. First answer. Ako encourage ko kamo nga ang inyong bayanihan kiosk will be sustained. Isang once in a month lang if we have this bayanihan kiosk. Kaya there are still people na despite na almost normal na, mga hambalat siguro 60% normal ang sitwasyon sa ating probinsya, there are still members of our community na badly affected with the pandemic. Wala ka balik sa ila ubra or indeed mo na kanami ang negosyo na ila na ma-push, no? So, I think ang bayanihan kiosk through our Police Community Affairs Development Unit, ma-revive, kag ma-implementa siya isang once a month lang. Yes, kilala ang Iloilo Police Provincial Office sa sining bayanihan kiosk. Madamo ang nag-implement siya ginagaya niya sa ating regional headquarters. Nagkaroon sa version ang iba niya province. Kaya siguro I think dapat i-revive natin. Kung mabuligan pa ang mga local farmers.
Kaya sa atin gali nga sa atin nga WCPD, inimbayan yan kiosk, pwede natin siya incorporate sa pag-showcase man sa aton nga mga products sa aton babae Yes, pwede, di ba? While we provide free sa ating American kiosk through the donation sa ating mga generous na mga stakeholders, with these other parts of American kiosk will be these goods nga pwede natin ibaligya ng produkto sa ating mga babae project. No? Ay ang proceeds nila nga alin sa produkto maging ugas sa gawon, maka-benefit sila ang mga abused women nato. Siguro bang kausapon, makatapit kita sa isa ka mall, dahil sa profits, ma-negotiate kita kung paano hindi kita kaputan sa isa ka kiosk nila para steady na may arap kita talaga ng showcase ng mga proyekto. So kapag mo may mga rugs, doormats, may mga chips, candles, soap, ganda mo, processed food. Why don't we support this products ng ating mga babae, paong beneficiaries, ini mga biktima sa abuso, ini mga babae na mga in difficult situations. Hindi lang inaabuso. May mga babae kita na wala inabuso, but they are in difficult situations na kinahanglan sa aton nga interventions. Ini mga pigadugit nga mga kababaihan. Wala sa nakatapos, naka-graduate. Yes, Hindi makakamita sa kanyang ilan pa na mga pigaduman. May mga babae kita nga pigado tungkol nga ilan pa na disabled. Yes, So, they are in difficult situations nga nagapati kita na kinahanglan Manila ang bulig nato, no? Sino pa mga natin? I-acknowledge na to si San Miguel and PS. Thank you so much. Good morning, ma'am and sir. God bless and keep safe. Hamba naman ni classmate Joseph Tirante, informative, decisive, and articulate. Kapi, kagbalita. Thank you so much. Yes. Thank Keep you up so the much. good work, ma'am Maria Fenten and boss idol, Francisco Lindero. Thank you. Siyempre si Jerome Caballero is also watching. And of Si course, Ayan Kumpanya Dera. si Ma'am Jenny Ong, no? Ma'am Kaya ang Jenny isa ka, Ong. Ma'am, abi mo, isa pa yung namin sa ating programa today because madamo sa mga media personalities ang nag-review sa ating videos. If they cannot join us sa ating live streaming, may mga media personalities kita nga din nagkakuha sa atin sa information kaga paalis ng ating balita, hindi mga one persons, ang mga ginahimo nila nga reference to follow up sa ating mga kapulisan. Sa ating mga abyan sa stream media, na may if you need some follow through sa sining mga balita, just call us. Kung sa bagay nakakatag naman kayo sa amon nga hotline numbers ang directory sa ating mga police stations, please do call in ating mga kapulisan. Yes. Kaya sa ating mga pumuluyo, please don't stop sa pag-provide sa atin sa information, especially kung inita na information like ang tanan sa ating kampanya to make Iloilo Province peaceful and orderly. Kaya gusto kita sa ating provincial director, kay Police Colonel Robert Correro, na mapahipalo, mawarningan ang ating mga pumuluyo, especially sa 5th District, regarding sining nagapangtunto. Ining actually tatlo sila kung nangandapan to based on the updates. Yes, may ang duwa na-convert na or yung na mag-witness na State witness. Maging state witness. State witness. So isa na lang din ang ikapag-file sa kaso tungkol ini sila nagapang-convince sa pinakakabaranggayan dira sa instansya na kuno maparegister sila, makaya sila 30 pesos, Tagaan sila sa form, tagaan sa form, pinampan para tagaan sila sa housing unit, which is wrong. Wala na sanction sa isang board member dira ang iningang klase sa kinikuton. Ay, kung itong 30 pesos, sir, para kung ito sa documentary stamp. Documentary stamp, no? Kung documentary stamp pa lang gusto niyo, dapat kung documentary stamp, tag 15 pesos lang yan. Pag kanyang documentary stamp is, I think it's 30 pesos iba lang yung cost sa BIR. Pero one time, nareklamo ko gani sa akin ng isa ka Facebook live nga may aray yan nagkapaligay sa documentary stamp ng tagong 10 pesos. No? Sobra-sobra naman ako ninyali. No? Siguro 30 to 40, that's good price kung kamo facilitate man lang na makadocumentary stop, ini mga pumuloy na kagaginan na. Pero 80 pesos, sobra man. Oo, galing kay iniya sa lagi pagkanukot yan. Ini ni Pwede Wardy niya, Canelio. Oo, si Wardy Canelio. May 5 anyos ha, lalaki. God, toto. Ha? May 5 anyos, gahumurusgan ka pa lang. You could look for other job na, or work. Tagaan ng bida, ang imo ako galingon. Hindi Kaya matunto.
no, sa ating mga kabataan, yung mga soltero na mag-engage sa mga illegal activities because you are destroying the rest of your career, the rest of your life. So, hindi siya subong sa ang suspitsado, nakahulong na sa kanilang access sa Istansya NPS. So, sa liwat, di na panawagan din, yung sulit yan sa ating Police Provincial Director, basi may mga naging biktima at ang iba nga wala nakabali o wala nakabalo sa sining nga balita, mag-report lang sa Istansya NPS or UPMAS para ma-facilitate na mo mapatigayon na mo kamo sa inyong reklamo. Para ma-include sa number of counts sa mga staff mga pagkakasaka, batok sa sining suspitsado. Again, sa tumong ipamangkot nyo, kadto ka mo sa police station, dahil pamangkot nyo sir, nag-amo sini nga mga ginaproseso. Ang isa ka persona ang amo sini. Ipamangkot nyo, kay inaya ang police, mangita nila yung paraan para ibaluon na kung legal din na ang ginpatigayon pa nila lang sinigaw kung matungkol sini. Mayo lang na intrap ining ilang operasyon. Inatugtugan kita sa mga kilala na naton, ayan pa hindi kilala naton. Yes. So let us be careful lang. Hindi man po niya wag kita kasali, patagay let us put our money sa isaktong lugar, isaktong pamaagi. Money is so hard-earned yung ina na dapat naman protektahan. Okay? Sa ating mga pupulo, thank you so much kids sa inyong pagpupulot sa ating programa. Ining kape, kagbalita. Kagkami yung mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francis Gabriel Jr. Kaya Police Lieutenant Maria P. Umiten. Until tomorrow, sa ating reminder sa inyo, make this day an opportunity to be better than yesterday. Again, thank you so much sa inyo na God bless, stay safe sa inyo. Enjoy your coffee. Naman ko, parang ini-exam. Nagkakaroon ko tayo na.